The longest English word and accepted in most dictionaries is pneumono-ultramicroscopic silicovolcanoconiosis. New or new? Pneumono-ultramicroscopic silicovolcanoconiosis. It has 45 letters, 18 syllables, and the strategy in order for us to familiarize or read it easily is that we have to divide it into 6 parts or 6 divisions. First division we have pneumono. Second is ultra. It's not ultra, it's ultra. Notice the schwas on the first and second syllables. Ultra microscopic. Silico. Volcano. Coniosis. Can we give it a shot one more time? That's right. You got it right. Pneumono-ultramicroscopic silicovolcanoconiosis. Ang pneumono-ultramicroscopic silicovolcanoconiosis, mga sombreros, ang haba, si Mr. D, kung ano mga word ang pinagpupulot sa English Dictionary. Ito na nahihirapan tayo. Ito po yung medical term na ginagamit sa mga taong may sakit sa baga na nakalanghap ng pinong silika or quartz dust. Sige, isa-isayin natin yung 6 na divisions. Ang unang division ng pneumono, ang ibig sabihin po nun ay baga. Ang ultra ay extreme or supreme. Ang microscopic ay tiny, maliliit. Ang silico naman, yon yung silica kanina. Tapos yung volcano is self-evident. Yung coniosis naman ay yung gasgas or yung scar doon sa baga. Pneumono-ultramicroscopic silicovolcanoconiosis. Ang term na to ay ginamit or coined by Everett Smith na presidente ng National Puzzlers League. Okay, try natin ulit. Pneumono-ultramicroscopic silicovolcanoconiosis. You're afraid of this word, don't you? It's Hippopotome-monstrosis crepidoliophobia. The technique is that we have to divide it into 3 divisions. Hippopoto. The second one is monstrosis. And the last one is crepidoliophobia. Can you give it a shot? Perfect! You got it right. Hippopotome-monstrosis crepidoliophobia. Ang Hippopotome-monstrosis crepidoliophobia, mga sombreros, ay takot sa mahabang salita. Ang original na word po nito ay sesquipedalian, na ang ibig sabihin ay long words. Pero along the line, joke man ay ginawa nilang 4 na, no? Kasama yung sesquipedalian. Ang hippopoto ay galing sa hippopotamus. Alright? Kasi di ba nakakatakot yung itsura ng hippopotamus. Tapos yung monstrous naman, yon yung monster nga, di ba? Or a state of being monster. Tapos yung phobia sa dulo, which is takot nga. So, Hippopotome-monstrosis crepidoliophobia. So, yun po. So, try nyo rin para maging exciting din po ang buhay. Hippopotome-monstrosis crepidoliophobia. Berto is Hippopotome-monstrosis crepidoliophobic of supercalifragilisticexpialidocious and pneumono-ultramicroscopic silicovolcanoconiosis. Berto is Hippopotome-monstrosis crepidoliophobic of supercalifragilisticexpialidocious and pneumono-ultramicroscopic silicovolcanoconiosis. Hippopotome-monstrosis crepidoliophobia. The longest English word with only 1 vowel and 9 letters according to Guinness Book of World Records is strengths. Can you give it a shot? Pretty easy, right? Strengths. Ang strengths, mga sombreros, ay noun. Plural po ito ng singular form na strength. Lililawan po natin, ito po yung pinakamahabang word sa English Dictionary ayon sa Guinness World Records na may iisang vowel. Okay? Kasi maraming mahabang words pa, pero ito yung pinakamahaba sa lahat na may iisang vowel lang siya. Kasi 9 na letra, pero iisa lang ang vowel. Strengths. Guinness Book of World Records says the longest word ever existed consisting only of vowels is the 6-letter word Yuwi. Your turn? You got it right. Yuwi. Ang Yuwi, mga sombreros, ay mnemonic ng Latin doxology na Gloria Patri or Glory be to the Father. Kung makita niyo sa picture, yan yung last verse ng Secolorum Amen. So, dyan po siya kinuha na mga letra or last vowels ng Gloria Patri.
Alright, so yuwuwi. Vocabulary term for today is mediocre. Mediocre. Ang mediocre sa parts of speech, mga sombreros, ay adjective. Ang ibig sabihin po nito, hindi gaanong magaling or hindi gaanong excellent. Nasa average o nasa medium level lang siya. Yun nga, ang mga possible synonyms niya ay average, common, medium, etc. At pag ginamit naman sa sentence ay, give it up, Mr. D. Being a mediocre is becoming the enemy of excellence. Being a mediocre is becoming the enemy of excellence. Mediocre. Another requested word is naive or naive. Naive or naive. You can notice that the I has two dots above it. They are called umlauts or umlaut or diareses. There are also umlauts or diareses in letters like E, A, etc. So our word is naive or naive. Ang naive or naive, mga sombreros, ay ang pagiging inosente mo sa isang bagay or sa mundo. Sometimes ay nagiging masamang epekto nito ay nagiging ano ka na, parang kung ano yung sabihin sa'yo ng tao kahit na hindi totoo ay maniniwala ka kasi you are foolishly genuinely lack of wisdom at saka inosente ka pero in a way na parang parang nagiging tanga, nagiging inosente ka in a bad way, no? Pero yun po yung naive. Sorry po sa mga terms. Naive or naive. Being naive of entering into an early relationship will ruin your future. Naive or naive. Requested word is Pentateuch. Pentateuch. Pentateuch or Pentateuch. We have two valid pronunciations. Pentateuch or Pentateuch. Can you give it a shot? That's right. Pentateuch or Pentateuch. Ang Pentateuch or Pentateuch, mga sombreros, ay ang first 5 books of the Bible. Galing ito sa Greek word na Pentateuchos. Ang first 5 books of the Bible na Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, at saka Deuteronomy. Pentateuch or Pentateuch. Another requested word is aesthetic. Aesthetic. We have two valid spellings for this word, by the way. Aesthetic. Can you give it a shot? Excellent. Aesthetic. Ang aesthetic, mga sombreros, ay adjective. Ang ibig sabihin po nito, sila yung mga taong may proper understanding, mga expert when it comes sa beautification, sa arts, at sila yung taong tinatawag na may good taste. Alright? So, aesthetic. Another requested word which I truly appreciate, bandwagon. Bandwagon. Ang bandwagon, mga sombreros, ay noun. Una sa lahat, maraming salamat sa nag-request nito. Meron tayong 3 possible definitions dito. Una, isa siyang wagon, isa siyang parang malaking kariton dito sa Pilipinas. Tapos, nilagyan ng mga palamuti, no, ng mga decorations. Tapos, nagpaparada na may mga nakasakay na musical band at saka nagpe-play sila, no? Parang dito sa atin sa Pilipinas, yung float parade ng mga artista, ng mga politicians, o ng mga sikat na tao na nakasakay dun sa may bandwagon. Yung pangalawa naman po, ito yung mga popular party or advocacy or cause para maka-attract pa, no, ng maraming supporters or followers. At ang pangatlo naman ay po pwede siyang yung kasalukuyan nating uso, especially mga fashionable trends. That's bandwagon. At si Toto, ano kayang bandwagon ng Toto dyan sa sentence natin, Mr. Dictionary? Toto and his pregnant wife would also get on the bandwagon. Bandwagon. Bonting kaalaman, mga sombreros, nabanggit ni Mr. Dictionary ang pregnant or buntis. Kung sa tao, 9 na buwan, alam nyo ba na ang hayop na may pinakamahabang pagdadalang tao or pagbuntis ay ang African elephants na umaabot ng 22 months in average. Ang Asian elephants naman ay 18 to 22 months. Pero matagal pa rin, no? Nabanggit ni Mr. Dictionary ang pagdadalang tao or buntis, mga sombreros. Sabi dito, Jeremiah 1:5, bago ka pa ipinaglihi at ipinanganak, o panganak, ay pinili na kita upang maging propeta para sa lahat ng bansa. Hindi man maging propeta, mga sombreros, pero bago tayo daw, nasa sinapupunan pa lang tayo ng ating mga magulang, meron ng purpose ang Diyos sa buhay natin, no? Maging maging doktor, maging professional, maging manggagawa sa isang sa company, no? Maging magsasaka, maging isda. Pero ang pinaka-purpose dapat natin ay i-share, no? Magbasa ng Biblia and have that life na namumuhay na naayon sa kanyang utos, no, naayon sa kanyang salita sa Biblia. Kasi marami ngayon ang bad news. Kung kaya ang good news ay nasa Bible na po, mga sombreros. Ang daming good news, pero ang pinaka the best at pinaka dakilang good news sa lahat ng mga good news ay ang good news
na si Jesus Christ ay namatay sa krus at nabuhay muli after 3 days. So that's the greatest good news. Pero ano kasi, bihira na lang kasi ngayon sa tao na nabubuhay ayon sa Biblia kasi banal-banal ka pa. Hindi nga tayo banal, hindi nga ako banal kung kaya we are reading and we are loving, we are obeying what's in the Bible. Ang buhay na nakasentro sa Diyos ay ang buhay na puno ng pag-asa. Muli po, ito po si Kasombrerong Dennis, aka Kuya Kim 2.0 at nagsasabing ang buhay ay mas lalong nagiging masaya, mas lalong nagiging puno ng faith, hope, and love pag si Lord Jesus Christ ang ating Panginoon, tagapagligtas at pag-asa. Muli po, maraming salamat mga sombreros at see you sa next segment. Bye-bye!